as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo time na! Alas 12 naman po ng hapon, Miyerkules. Yaw naman po kita sa programang Negosyo Time na. Ini po ang programa na naghahatod sa Indo kay mga informasyon, mga tips kung paano magpuon, mapalago, asin masustineran ang satuyang mga negosyo. Digdi po sa programang ini, minaimbitar kita kay mga eksperto para po sa inda manudan ta kung ano ito mga naagihan ninda sa pagninegosyo. Although sometimes, sabi ta nga ni, saro sa mga importanteng ingrediente para maging successful ang sarong negosyo is the availability. Yes. Kang mga utilities na kaipuhan sa sarong pagninegosyo. Pag sinabi ta pong utilities, yaon dyan ang power, yaon dyan ang water, yaon ang transportation, etc. Ang flood control probably. And so, yan po, sa tuyang iniimbitaran ni para mahilinta, ano ang plano, ano ang mga opportunities na abdara ka mga pagbugtak or pag-improve ka mga utilities na ini. So, sa ngunyan po, kay Riba Kumangiraray, ang sa tuyang co-anchor, nahali po sa Albay Chamber of Commerce and Industry. Siya po ang Executive Director kang ACCI para sa iya pong halipot na patara-tara. Alright, Diyos Marina hapon po. Pag Miyerkules, alas 2 hanggang alas 3, negosyo time na po. Ngayon, Sir Diggs, mamaya po magtatagalog tayo kasi Tagalog ang ating... Walang sound. Alright, sige po. Ganyan po talaga pag live. Nagkakaroon ng glitches, ano? Alright, sige po. So, Pwede Okay. na join sila. so, sorry po na medyo nawala siguro kita sa air. Alright. Sa air eh. Aha. Dahil sa technical glitch sa tuyang inagihan. Alright, ganyan talaga So, Sir sa Diggs ngunyan pag live. siguro, Hanilet, ito na pagparapahalo yun. Yes po. Ipabisto na ang sa tuyang guest. Opo, we are more than privileged po na magkaroon po ng guest kasi po there will be upcoming events pero bago po yan, ngayon po ipapakilala natin ang ating panauhin ngayon po from the Philippine Movement for Climate Justice. Siya po ang Senior Energy Program Officer, si Mr. Larry Pasqua. Magandang hapon, Sir Larry. Magandang hapon Miss Hanilet at saka Sir Rodrigo. Magandang hapon sa inyong lahat at sa lahat po ng mga tagapakinig po ng DCGP. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo, thank you Sir Larry. Sige Sir Diggs. Okay, magandang hapon. Mananagalog pala tayo ngayon. Sana hindi tayo kapusin dyan sa baon nating Tagalog. Anyway, siguro gusto muna nating malaman natin at ng ating mga tagapakinig. Pakinig, Ano yeah. po itong grupo ninyo? Aha. Itong Philippine Movement for Climate Justice. Sir Rodrigo, yung Philippine Movement Diggs for... na lang po. Diggs. Diggs. D-I-G-S. Diggs. Diggs. Wag lang digong. Sige Kami po po. ay nabuo nung 2009 after po nung 2009. after po yung isang super typhoon na nagkaroon po ng pagbaha sa buong Metro Manila, no? Wow. Undoy ba yun? Ito po yung Undoy, yung September 2009. 13 ba yan na Talaga? 2009, no? 2009. Wow. So ang sitwasyon po na yun, ng buong Metro Manila at mga karating na probinsya ay sobra pong binaha, no? Nilubog po ng bagyong yan. At dito po na mayroon po mga consensus na yung mga scientists natin na yung mga dumarating sa ating mga bagyo ay lubha ng mapaminsala, no? Yes. Oo. At Lumalakas. Lumalakas, no? Dumadami. In fact, yung yung Undoy typhoon na yan ay nagbaksak ng water volume na almost a month ang kanyang tubig na ibinaksak sa loob lang ng 6 na oras, no? Meaning under normal condition, yung ulan na dapat sana ay for 1 month, ibinagsak sa loob ng 6 na araw. 6 na oras po. Oras, 6 na as oras. in Ganun oras. lang talaga. Wow. Ganun po kadami, no? Matindi. So kaya po marami pong mga napinsala at in fact maging aking bahay ay nasira dahil diyan, no?
Kaya So, at yung PMCJ po, bagamat nung tinayo po kami, meron na rin po kaming knowledge about do sa what is going on no, sa ating conditions ng climate and yung ating planetary problem na po. Yan po. So, nung naitayo po kami, kami po ay naging bahagi ng United Nations Framework Convention on Climate Change. Ito po yung pinapatawag ng UN na dito po tinitipon yung mga iba't ibang leader ng bansa no at mga global leader at dito po pinag-uusapan yung ano ba pwedeng solusyon dito sa climate change na to no. So kaya po yung kami po nasa bahagi ng mga CSO ay isa sa mga naupo diyan no taon-taon kung tawagin nila ay COP Conference of Party o COP no. So COP. COP, Party. oho, oo. So ito na naman magaganap na naman yung Conference of Party probably November ang start po niyan COP 29 na. Kaya kung 29 times na po nag-meeting ang mga global leaders. Pero before pa diyan may mga nauna pang mga pagtitipon na kumbaga mahabang proseso na para po maghanap ng solusyon at hikayatin ng mga ating leader na tugunan itong malaking problemang ito no, sa atin. So, ang sinasabi niyo po, Mr. Larry, na itong grupo niyo nabuo to think of ways or programs to address to address. the issues brought about by climate change. At ano pong mga issues ang nakalatag dyan na gustong bigyan ng karampatang solusyon? Actually po, may tawag nila multiplicity o maraming mga iba't ibang aspeto no. One, kung sa presyo po ng ating pagkain no, nagmamahal yan pagka may mga impact no ng impact yung ito po yung dahilan ng mga dito yung mga nag-aangkat ng sibuyas na nung panahon po nung nakarang taon sabi nila yung sibuyas mas mahal pa sa baka no 600 ang kilo ng sibuyas ang baka 300 lang. Mabuti na lang masarap pa rin yung baka kaysa sa oo nga pinaganda marami pa rin baka. oo pero ang ibig ko lang sabihin yung dati hindi natin masyado niintindi pero dahil sa impact, nagmahal yung todo yung mga gulay no. At ngayon ay nakikita natin na yung dating subsistence na pangangailangan natin halos hindi na ngayon mabili ng mga karaniwan tao. So may malaking impact yan sa buhay natin. Ibang bagay pa yung mga pag nandyan na yung bagyo, binabaha tayo, mayroon napipinsala, may nawawasak. Isa pa po yun no. Pero sa mga data po, no, gusto ko lang pong banggitin, ang ating national government, ito lang nakaraan, no, umabot po sa 3.4 billion ang nasira infrastructure. So, 3.4 billion. Opo, isang bagyo pa lang yan. Pagka kinekwenta po natin, all in all, umaabot po ng almost, yung every year, meron po tayong mga 300 hanggang 600 billion na nawawasak ng mga infrastructure. Wow. So given on that situations, yung ating kakarampot na budget, no, kadalasan pa inuutang natin. So kung wala po tayong budget na to develop yung mga public school, infrastructure, etc., we will be disadvantaged. Kumbaga mas lalo magiging mahirap ang buhay natin dahil sa ganyang mga pinsala na. Saka yung yung mga basic social services, yung nasa-sacrifice po. Halimbawa yung sa education, yung sa health. Ganon, hindi mo maibibigay. Kaya po. Because if you're going to give priority sa pag-ayos ng mga nasirang kaya the more po na dapat kailangan natin i-address. Kung tatandaan yun, bumisita si Pangulo rito sa Albay, ang ginawa niya nagbigay po siya ng ayuda, no? Tama. Yung pong ayudang yun, siyempre, it's the budget from other services sana. Pero dahil sa drought, naobliga po ang ating national government na magbigay no doon sa at kahit na po yung nagbigay po tayo
hindi pa rin kayang i-compensate yun, yung nawala. Kasi yung naibigay ay ano lang, maliit na portion lang, pang ilang araw na gamit lang. Pero yung nawawala sa atin, mas marami ang nawawala. Di ba? So, yan po ang mga, kumbaga sa ano yan, ang mga disadvantages, yung mga masasamang resulta na dala nitong climate change. Apo. And by the way, ang mga distraction nito, hindi lang because of typhoons, Yes. kahit yung sobrang Iba-iba. tag-init, Apo. Iba-iba. nandyan na rin po yan. Catastrophe. So therefore, ang ibig sabihin nyo po, ang grupo ninyo, itong movement na ito, was created precisely to think of ways Opo, to counter, to address and the actually issues brought about by climate po, change. to also to push the national government to have a clear policy how to address, develop programs, and also facilitate yung pong tinatawag po natin renewable energy transition. So yan po, yan diyan tayo po. papasok, ano? Yes. And I think that is the main purpose why nandito kayo sa Albay, Apo. para tulungan probably, ito guess ko lang, Apo. tulungan probably ang provincial government Oo. to come up with a framework or some sort of a plan Roadmap. or roadmap kung paano ma-develop yung mga alternative energy Solutions. sources. Oo. So yan siguro ang pag-uusapan natin. Sige po. After this, ano ba, Commercial. commercial tayo. Alright. Po. So doon na tayo sa ano. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kang Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, Diyos maray na hapon po sa mga kanegosyo time na, alas 2 hanggang alas 3, negosyo time na. Trabaho, trabaho, trabaho. So mga naghahanap po kay trabaho, please be informed na ang Rural Bank of Ginobatan naghahanap po sindaki microfinance account officers to be assigned sa Ginobatan, Daraga, Legazpi, Castilla, Gubat, Bakakay, Ligao, Tiwi, Erusen, and Pulangi. So kung mga nasa nabanggit pong mga lugar na ini, so medyo haran ni digdi, pwede po kamo mag-apply sa Rural Bank of Ginobatan. Pwede man po kamo mag-upload sa numero 0928-550-507. Ulitin ko po, 0928-550-5057. Or pwede magpadara kang sa inyong application sa goconda@rgbank.com. Sa goconda@rgbank.com. And ang SM Supermarket Legazpi din po ay naghahanap kay 30 cashiers, 30 baggers, 15 clerks, and 15 customer assistants. So if ever po may panahon ka mo and interesado ka mo mag-apply, magduman na lang po kamo sa SM Supermarket Legazpi. And of course, data po paglingawan sa mga taga-Daraga or hararani po digding lugar, pwede man po kamo magdayo duman sa Kilikaw Job Fair, puon 8 a.m. hanggang alas 5 hapon sa September 27 na po ini 2024, duman po ini sa Kilikaw Covered Court. Magdara na lang po kamo kidakol na application letters or resume or bio data po para mag-apply. And one thing more po, gusto ta pong i-announce ang big event po kang civil society organizations or Legazpi City People's Council. Magkakaiba gwapo ki First Legazpi City CSO Summit, nagigibuhon po sa Legazpi Expo or Exhibition Area sa September 26 to 27, 2024. And of course, yung First Albay Renewable Energy and Investment Summit na later on po i-discuss kang sa tuya pong bisita, happening on September 27 and 28, 2024. Duman po ini sa Oriental Hotel. Sige po, Sir Diggs. So yan po ang mga opportunities for employment, yung mga naghanap ng trabaho, punta na. Yes. Ang mga nasabing establishments or pumunta sa mga job fair na ginagawa sa ngayon. Alright. And of course, nandun din yung mga events na pwedeng makatulong sa ating mga negosyante. Yes po. So,
nandito pa rin po tayo sa programang Negosyo Time na at kasama pa rin natin si Mr. Larry Pasqua Yes. dito sa Philippine Movement for Climate Climate Justice. Para po pagpatuloy natin ang ating usapan Yes. kung ano ang mga magandang balitang dala nila sa mga albayano kasi Aha. most of the time pag pinag-usapan na ang power, masamang balita na yan. So siguro with you around, at least may ray of hope. Mas may inspire na sila. magaganda Oo. pa rin ang sitwasyon sa Yes. panahon. So, Larry, ano bang project ang nakalaan ngayon or yung pinaplano ng provincial government together with your group? Yes. Siguro po, una siguro bigyan ko muna kayo ng overview po, no? Yung, nung pumunta po kami rito sa Albay, ang naka-attract po sa amin ay yung declaration po, yung Climate Emergency Declarations ni Governor, no? Ang ibig po sabihin yan ay he really acknowledge yung yung problema ng natin brought about the climate, By no? the climate change. Yung declaration naman to hindi lang si governor, isa ibang bansa marami na pong Yes, maganyang pag-unawa at pagkilala kasi po pag nung sa mga bawat declaration may kaakibat pong ano yung mga susunod na hakbang, paano ba magiging makakapag-address no dito sa problema. So Kasi tama yan, kasi unless you acknowledge that there is a problem, that's the Tama. only time na mag-iisip ka Apo. ano ang Tama. dapat gawin. Tama. Kasi may problema. So mula po diyan, ay nakipag-ugnayan na po kami kay governor at in fact magkasama po kami doon sa naganap na COP28, no, nandun po siya. Yung Conference of Party 28, nagbahagi po siya doon sa mga government na paano nag-a-address ng resiliency ang Albay, no. Pero he knows na kulang, no. Ano po yung kulang? Yung kulang po ay paano natin masisecure yung ating transition sa yung energy transitions na ang ating ginagamit na enerhiya ay nagmumula mula sa fossil fuel, no. Ito po yung fossil fuel po pag sinusunog po para at magbubuga ng steam, no. Ito po yung nagki-create ng carbon dioxide at mga methane. Ito po yung mga greenhouse gases Napupunta sa atmosphere at kumakapal po, no. Affected Sobra-sobra. na yung ozone layer. Kaya po, so mula po diyan dahil sa ganyang process, nagbago po yung ating klima, no. So ang sinasabi lang pong solusyon, tigilan natin yung paggamit niyan, gumamit tayo ng sarili, yung indigenous renewable resources, no. So dito sa Albay ay nagulat po tayo nung tinignan po natin yung mga data available, no. Data mula po sa DOE, data sa World Bank, data sa mga iba't ibang mga institutions at nagulat po tayo na napakalaki pala ng renewable energy Potential. ng potential at yung ginagamit na po katulad po Utilization. yung geothermal, no. May isa pang bagay, meron na nga pala tayong renewable energy pero hindi rin nagagamit, no. So at doon po nag-aasisimula na kung hindi natin nagagamit, how we will ensure yung local development, no? Yun. So marami pong mga patunay na pag wala po tayong enerhiya, yung pag-unlad mabagal din, no? So yun po, hindi po tayo makapag-patayo ng mga pasilidad para mas papabilis pa yung ating produksyon, no? So yan po yung mga kaya kumbaga sabi ko kanina, nagko-cut across yung mga isyong ito. Hindi lang to kuryente, no? Hindi lang affordability, Reliability. hindi lang reliability, pero it also boils down for our development, no? So po yun yung Tama. So including siyempre yung trabaho kasi ang renewable energy, kung magpo-produce tayo dito, marami pong mga kaakibat pang mga karugtong na oportunidad, trabaho, yung mga tinatawag nila mga minerals development, production, etc. Yung mga byproduct po na kakailanganin. So doon po kumbaga ganung kalawak po yung nakakikita na kailangan i-insure natin kasi the more na magpapabaya tayo rito sa climate, yung impact po palakas ng palakas. Totoo.
Baka hindi natin kayanin yan, no? Oo. Yes. Hindi natin Totoo. kakayanin. Kaya nga marami pong mga data, scientific study na yung impact po na hindi lang yung mga super typhoon, yung lakas baha, no? Even po yung pag tinatawag nila sea level rise, no? Na mga posibilidad, yung mga hindi posibilidad kundi yung mga lupa na nandyan na po Nandyan na yan eh. Oo. kakainin. No? So magiging Totoo. talaga yan. Kailangan obligado tayong harapin. At ito po yung malaking oportunidad na yun, malaking hamon sa atin. So, yung roadmap po, no? So nung magmula po noon, nagbuo po tayo ng isang technical working group. In fact, kasama rito, no? Nung na-conceive po natin yan, very important, sabi natin, kasama natin dapat dyan ang chambers. Opo. Yes. Kasama natin dapat dyan ang mga civil society. Yes po. Kasama natin dapat dyan yung mga religious group, no? Tama po. At yung mga tinatawag natin mga basic sector. Yes. To ensure na bahagi sila do sa pagsisikap na to, no? Alright. So hindi lang siya simpleng government driven, no? But it opens the gate na to participate yung broader sector sa atin po. So, yan po yung nabuong technical working group. Kasama natin sila Father Momoy dyan. At yung pong na-conceive ay kailangan bumuo po tayo ng tinatawag nilang roadmap. Ayun. So, ayan po, yung tawag po natin, Albay Renewable Energy Roadmap. No? Wow. So yan ang final output. Ito po yung Yes. final output. Oo. Pero hindi pa po yan dito sa September 27. Yes, no? isa pa lang. Pero ito napapakita na po natin ano po inabot na. Correct. Ano na po Oo. yung mga Mga milestones na milestone tinatawag. na development dyan. Ayan. No? O, bigyan ko lang kayo pasilip, no, para po Sige. matuwa Sige po. po. Sige Ang po. City of Legazpi, meron Sige po. pong potential 15 megawatt Wow. na 15 megawatt. solar farm power na pwedeng maitayo. Wow. So, ang ano po niyan, ang base po sa mga kumbaga technical yung computation, ang 1 megawatt is equivalent po to 61 million ang investment. 61 million of 61 investment. million So, kung investment. 15 megawatt yan, Times 61. ganun po yung times pwede nga. 61 So, may Wow. marami na po yung pwedeng isipin na po natin, paano yung trabaho dyan, ano yung Oo. makakontribute niyan sa energy Economy. requirements ng Legazpi, etc. etc. As So ang ibig sabihin, ang pagtatayo pa lang nitong mga alternative sources of energy, investment area na yon. Opo. Correct. Na pwedeng pasukan ng mga local investors. Opo. Oo, Pwede na tama. pong mag-collaborate ang Yes. LGU, Ang business private, sector, oo, developer, private. and Yes. mga tinatawag natin technological providers. Yes. And then, kung may investments, nandyan na yung opportunities for employment. Yes po. Tama, Yes po. tama. Oo. Oo. Nandyan na rin po yung tinatawag natin sustainability. Correct. Sustainability in the sense na you don't have to rely dito Correct. sa traditional sources Yes of po. power, Yes. which are mostly fueled by Fuel based po, no? fossil Fossil fuel Oo. na masama sa environment, nakaka-contribute sa carbon footprints, kumbaga. Apo. So, Tama po. Actually po, para po sa Sige. mga manunood naman po, no? Kasi ako, may opisina po kami dito sa Doña Maria. Yes po. 3 lang po kami, laptop lang ginamit, may isa kaming rep, may isang aircon. Ang binabayaran ko po sa isang buwan ay Yes. 1,990. Mhm. Okay. So parang, syempre nasa-shock ako, ba't mahal naman, wala naman tayong ganung gamit. No? Daming Syempre, parang naman akong syempre na-realize ko, ganito ka-importante ito doon sa mga karaniwan tao. No? Oo, the Kasi kung more. 1,900 tapos ang iyong sahod ay ganito lang, Totoo po. ang laking kabawasan nun, no? Yes, so. Totoo yan. Kaya yun po, no? Sa kwentahan po, tawag nila levelized cost o ibig sabihin presyo ng bawat kuryente na per kilowatt, no? Ang coal-fired power plant po, umaabot po ng 6 hanggang 9 pesos per kilowatt. Per Kilowatt. kilowatt. Produce. Produce Six po, to per nine. produce. Okay. 6 Ang to 9 solar pesos. power po, 2.9 pesos. 2.9 pesos. Apo. So, ang laki po ng diferensya. Yung 6 pesos by 9, papupunta pa yun doon sa dadagdagan pa yan ng distribution charges, dadagdagan pa yan loss. ng transmission line. And other- Yung Kaya ano lalaki naman, pa lalo, no? Opo. So, yung alternative, halimbawa yung solar, sabi mo 2.9, Aha. it does not necessarily come as an expense
kundi investment yun, di ba? Hindi ano po, yan po yung cost, Cost ng per- hindi po, yan po yung pwedeng maging electric bill mo. Na Okay. pag So, binebenta per nila, kilowatt hour. 2.9 lang. Kumpara sa Kilowatt per ibinebenta ng coal na 6.9 On the pesos. assumption na compare. yung mga electric cooperatives, nagpo-produce Opo. ng solar Opo. power. Actually, required naman sila. No? The Department of Energy provide a guidelines na they need to have a renewable energy portfolio. Ayun. Opo, yun po mga oo. ganyan. So, meron kayong computation na if you use this energy source, ganito ang cost. Opo. Pag ito naman solar or wind, Opo. ganito din ang Opo, cost. opo. Kasi isa sa mga tinitingnan din dyan ng mga consumers, yung cost benefit. Opo. Yung, Magkano ba ang aking ipapalabas na pera and how much will it Opo. come to me in return? Opo. And for how long mababawi ko yung investment ko Investment. dyan? So, yan pa po, ibang bagay pa po yan kasi if you would like to put up a solar system in your solar power. solar power in your house, House. so magi-invest ka talaga, Yes, no? oo. Pero but those people na wala pong capacity yan, yung inaano po natin ay yung meron pong mga solar energy power na kaya mag-produce ng ganyang presyo na Ayun. na pwedeng ibenta ng Aleco sa mas murang halaga pa. Yes. No? Ayun, oo. Merong scheme ang alam ko na if I am a producer of solar power and then may excess ako sa production, Net. after taking out yung mga requirements ko, Consumption, oo, yung sobra, pwede kong ibenta. Apo. Merong term yan allowed. Ang tawag po nila ay net Net metering. Net metering. In fact, Oho. na banggit sa akin ni Ma'am Rose na dito ay may ano pa sila, mayroon pa kailang hindi inaayos pa, hindi pa na-implement. Yun ang no? maganda. Apo. Kasi yung mga may Potential may capacity mapang-invest. to put up, they will be encouraged Apo. na mag-put up kasi yung sobra pwedeng Apo. ibenta. Kaya nga po, dapat mas pabilisin yung ganyang implementasyon yan para po mas ma-encourage. Kasi kung Yes. magpo-put up ka nga, ang alam ko yung Bicol University may ganong plano, pero na-discourage silang ituloy yung Kasi, planong yun kasi hindi pa siya Hindi pa in place. Ready. hindi pa in place, no? Yung net metering. So kailangan po natin pabilisin at mas gaganda yung gaganda lalo serbisyo diyan kasi yan po ang reliable, no? Kasi kung bumibili ka sa Mindanao, bibili ka sa Zambales, ang haba-haba ng tatakbuhan niya, hindi mo alam kung ano mangyayari. Mas mahaba po yung mas marami ang tinatawag ng losses System niyan. loss. Kesa po tayo mag-generate tayo sa sarili Alright. natin. Sige, Sir Diggs and Sir Larry. Ay, Maganda sorry po. siguro yan kasi ang maganda i-encourage ang private sector, yung mga investors to put up these facilities na ibibenta sa electric cooperatives kasi you cannot expect itong electric cooperative yung Aleco to put up its own. Hindi na nga magastusan yung mga existing problems nila ngayon Magde-divulge to. Oo. Anyway, Sir Diggs, Pero meron Sir sige Diggs, po. pero ang in fairness din sa Aleco, no, gusto rin po natin na masuportahan sila at magkaroon ng syempre. mga partners na would help them to rehabilitate and modernize Yes. yung kanilang operations. At yun po yung kasi yung Aleco naman hindi naman pribado yan eh. Hindi. It is Cooperative it is lang. a member consumers owners operation. So at ang member at ang niyan yung mga miyembro. albayanon din, no. At So hindi siya talaga cooperative. Oo. Kailangan po talaga natin. Kumbaga kung gusto natin Tulungan. talaga tulungan kasi ang talagang dapat maging diwa na niyan ay yung control niyan should be dapat yung the public, no, the consumers. Alright. Ano yan, Sir Diggs, merong katanungan dito po online para kay Sir Larry. If, aside from solar, ano daw po ang ibang potential ng Albay? Apo. Sige po. So po dito po sa mga studies po no na pinaprovide po ng World Bank, they have a wind energy dito po sa Albay Gulf. Wind energy. Wind. Tapos meron din po sa Lagunoy Gulf, no. Dito rin po sa may Piodoran in between Masbate and Piodoran, no. Yang straight na po na yan ay meron din potential diyan ng wind, no. Meron din offshore. In fact, meron na pong
binigyan na clearance ang Department of Energy dito po sa Ligaw, Ginobatan, in between yan para po dyan sa tinatawag nilang wind farm na 100 megawatt. Alright. Coastal area po, Sir Larry. Hindi yun. po pala Hindi. sa may Bundok? bundok po. Bundok. So the higher po, mas malakas Ilang yung kwan ano po, po. ilang kilowatt? 100 megawatt po ang 100 binigay megawatt. ang binigay na clearance project And that would, DOE. ilang kilowatt yan? Mga Actually po kung maitatayo yan agad-agad at Ligaw. magagamit ng Ligaw malaking area. bagay po at kasi ang total peak demand lang po ng Albay ay Albay. 120 megawatt. so 20 na lang yung kulang. Opo. Malaking So na pa bagay. yan. Malaking bagay. Pero yun nga po no. Kaya po yung kagandahan ng pagkaroon natin ng engagement dito sa Albay. So totoo lang po, marami na pong mga sinisimulan ng mga renewable energy sa buong region, no. Wow. Kaya po kung nag-announce na po si Governor Villapuerte, no, na wind project diyan, yung Copenhagen Infrastructure Partnership, meron pong nagtatayo diyan. Nandiyan din po yung Tri-Conti, isang wind developer din. Wow. Dito naman sa Cam Norte, meron din po mga wind developer, may solar developer, at dito rin po sa Masbate, no, at Sorsogon. So, kumbaga, kung i-harness talaga yung buong potential ng region, in fact, we can supply the whole requirements of the Philippines. Wow. Kung dito po pwede. Kasi yung laki Mighty. ng potential po ng renewable nandito po sa Albay. sa region, Bicol region. Kaya yun po rin ang ating Kaya po yung roadmap, ang gusto po natin emphasize doon, necessary po na kailangan natin ng isang malinaw na plano. Ayun. Ngayon, kung itong planong ito ay magagawa sa Albay, it can be done in a regional level. So pwedeng i-replicate pwede, siya pwede. sa ibang probinsya. Alright. So dapat siguro maganda, comprehensive yung plan that would include yung mga incentives Opo, incentive. doon sa mga magtatayo. Tama. Opo, kasama po Oo. dapat. Hindi po lang magtayo ka tapos ibenta mo pa. Dapat bigyan. In fact, para may mga ini-envision po kami, pagka malalaking building, add cost yung magdagdag ng kumbaga investment mo sa solar. So dapat bigyan ka ng allowable na tax incentives, no? Yes, Yung oo. amilyar mo dapat may discount or whatever, no? In form of encouragement. So no? kasama yan sa mga sa framework. Kasama of the po plan doon sa hinihingi po natin mga policy reform sa ating probinsya para po to encourage. parang ng- comprehensive Opo, dapat ang opo. plano. Hindi lang gawa tayo to tas wala pong mga policy Tama. support Policy na mga support. Correct, opo. correct. Oo. Sa tingin mo, Sir Larry, kumusta naman po ang support ng LGU or government po May para sa kanya-kanya pong movement? Sige po. level po, no. Nakita ko kanina nagpadala ng mga document ang City of Legazpi. Nakita ko po may mga ordinance na po rin silang na-implement, no. Siguro ang kailangan ay paano i-harmonize, no? Ayun. To parang tawag po namin maging codico ba, no? Code, no. Kasi hindi lang isang ordinance kundi dapat I-codify sila codify lahat. sila na maging na yan po yung magiging Magkaisa. guide natin. Isang no? libro. Opo. Galing. Ngayon, Mhm. dito ba sa programang ito o dito sa project na ito, may nakikita kayong timeline kung kailan matatapos? Ang vision po, Now, no? if it is a long term, ano yung mga milestones? Apo, yung una po, no, ang tingin po ang ating pong pino-project dapat by year 2030 fully 2030. renewable energy na po tayo. 100%. So meron po tayong 2030. 2030, no. Bakit po, no? 2030. Meron pong ang Department of Energy may ang kanila pong timeline, no, para maging renewable energy, tumaas yung renewable energy capacity ng ating sa industry, no, ay by year 2030 30% lang po ang kanilang inallocate, no. Doon pong sa 2050 ay 50% to hanggang 60% lang, no, yung contribution ng renewable energy sa energy mix, no. So tingin po namin maliit 'yon kasi sa data din nila sobrang laki ng renewable energy potential ng bansa. Bakit masyadong conservative yung target Yung nila? po meron pong naka in place pa po yung mga malalaking investment ng mga fossil fuel, no. So Kung may meron naglalabi. naglalabi pa at in fact yung mga mechanism or big sabihin paano
magkakaroon ng mga managed phase out, ang gusto po nila ay bayaran, no? Oh. So bayaran Yung may investment nila. yung investment nila para makakabawi sila. At meron na pong mga ganyang planta na pumasok sa ganyang mechanism. Katulad po yung Ayala coal-fired power plant sa Batangas na nagkaroon na sila ng agreement na sige, pipace out na namin, pero ito yung cost ito. So meaning when these plants were established, nandoon na sa kontrata. Actually, Kung hindi pa nila ma-recover at for certain period, mag-reimburse ang government. Kasi there was a time before na may energy crisis din Apo. during the time of Ramos, I Ramos think. po. Oo. So in-encourage. Apo, in-encourage at binigyan po ng guarantee pag nalugi kayo, Government babayaran ng guarantee. gobyerno. Apo, ganun po. Pero Ina, ito po, ina. yung ano po, yung kumbaga sa technical aspect po, ang mga coal-fired power plant, pag tumatagal na, nagiging efficient. Mas marami na po ang mas marami na po ang mas marami na ang iyong mga kumbaga losses diyan, no? Oo. Pero dahil ginaranti ng gobyerno, even po yung system loss binabayaran po ng mga mamamayan, no? Kaya po halos wala silang lugi. Kaya rin po, halimbawa yung nagbago yung dollar exchange. Babayaran din uli ng mga ano. Kaya kumbaga yung sistemang yon kahit na po tawag doon, inefficient. Di pa rin. Walang panalo Wala, ang oo. consumers. dyan. Wala po. Panalo ang government. Kaya po, so Talo palagi. ngayon po, ang gusto nila, sige magsasara na kami, pero bayaran nyo. So hinihingi uli rin nila yan, either sa government or yung mga private na magbayad sa kanila. So sa tingin namin, kaya po sa national level, kailangan pong pag-isipan ano yung tamang Policy, patakaran diyan na hindi madidihado yung mamamayan, no? Ayan. So yun po yung ating gusto. Tapos siyempre palakihin na talaga yung renewable energy shares sa energy mix natin, no? Para mas maging mura kasi ang pinagtatalunan naman magkano presyo, 'di ba? Totoo. Pero aside sa para po sa amin, mas maganda 'yan economically, pero sasagot din yan sa climate crisis din po. Alright. Sige, Sir Diggs. Siguro, Sir Diggs, May tanong pa ba? yes, yung sa renewable energy event po nila, Sir Diggs. oo. Kasi the time, kapos na tayo sa oras, yes, pwede natin kulang. sigurong i-present. Ano yung event na Sige magaganap? po, sa September 27 and 28 ay may mga bisita po tayo mula po sa British Embassy at sa China Embassy. Nag-brought out sila ng mga investor na pupunta rito. At nakagayak po tayo jet sa Oriental Hotel, no? Dadating po ay meron po tayong mga 50 investors na darating. 50 investors. Apo, no? Possible So po ang ihaharap po natin ay yung mga local government initiative na renewable energy. No? So meron po tayo halimbawa po, nabanggit ko kanina yung sa Legazpi, sa data po nila yan, no? So gusto natin na pag may investor, kaya nyo bang tulungan ng LGU na i-set up yan, mag-partner kayo. Pero ang paalala lang po natin, yung mga lupa ng government dapat huwag ibenta. Mas maganda, mas makakabuti sa ating local development ay paupahan lang. Yes. Para hindi lugi ang ating gobyerno at ang mamamayan natin. Kasi hindi para lang sa pribado. Yes. No? Ang ini-insure natin dito ay yung sustainability ng ating enerhiya, same time sustainability ng ating local development. Yan, No? alright. So yun po yung ano. Yung ating bang LGUs, equipped na sila with information para ma-convince yung mga investors na if you put up this facility here, ito ang makukuha mo, itong ano. Kaya po kasama natin ang Bureau of Treasury. Kasi para to explain yung mga process ng bonds, no, process ng joint venture, and to advise the local government which is more beneficial. So no? parang ang mga gaganap sa 27-28, more of pitching activity. Opo, i-present po natin, i-declare na po ni Gob na saan papunta tayo. Tapos how we will encourage local government to put up their own renewable energy. Yes, no? so And this is the plan and this is the requirements. Ito na po yung
kailangan pagtulong-tulungan. Ayan. So kung baga sa si Gob, sasabihin, ito ang gusto namin mangyari up to this year na ganito, and we need these facilities, which you may probably want Provide. to put into your investments. So, halimbawa po yung Pantaw Port, no, na nabanggit Pantaw niya. Port. So very important yun kasi it encourage trade and commerce eh. So problema walang kuryente doon. So paano ang energy requirements doon? So so may ganun po ibig sabihin itong mga ini-envision natin lalagyan na po natin ng mga kumbaga detalye, no? Yun po. Okay. And may problema pa sa infra. Opo, kaya po may mga ganong bagay. So, Pero po, yun po, maraming sige. Pero maganda po ay masisimulan, no? At kaya ng provincial government at ng mga local government to have their own, to ensure yung kanilang energy security. Okay. Alright. So, sige po. Looking sayang at forward. marami pa sana tayong gustong itanong, kaya lang Overtime na magagalit tayo. sa mga listeners ni Henry Macedo sa atin. Yan. Sige po. Kung si Parting Henry lang words. magagalit, walang problema. Kaya lang pag nagalit yung mga tagapakinig. Oo, maraming. Sige, So, Larry. ayun yun na lang namin, Larry, ang Parting iyong words. parting Invite words. mo na po Opo, sila. sa mga ating kasama sa Albay Chambers of Commerce, no, which they help us yung sa simula pa lang ng inception po nito, no, and also that the Diocese of Legazpi, si Father Momoy, sila Bishop, no, at yung mga academic institution natin dito na naging bahagi ng ating mga initial consultations at mga advice, no. And siyempre sa local government, no, na mga ibang local government, di ko na po babanggitin, pero maraming salamat. Pero hindi pa ito tapos, simula pa lang po tayo. Yes. At gagawin po natin yung ating trabaho to ensure yung ating sustainability dito po sa probinsya. Alright. Sige Okay, po. Hanilet. Sige po. On behalf kan Chamber po, see you again next week po. Thank you so much and more power po sa PMCJ, Philippine po, Movement for salamat. Climate. Okay, salamat Salamat po, po. Larry, and of course to your organization, to your movement, at napunta ka dito sa Albay. Siguro Albay ang nangunguna pagdating sa dyan, ano? Opo, hindi, Albay po talaga ang magpapasimula ng roadmap kasi wala pa pong ganun, no? Okay. Alright. So, congratulations sa province of Albay, and with your support, malaki ang pag-asa na talagang magiging successful to. Yes. So, digdi na naman po, nagtatapos na sa tuwing programa. Negosyo time na hanggang sa Yes. Miyerkules next week. Magiribahan kita giraray din sa programang Negosyo Time na. Salamat po. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls.